So nasa number 4 na tayo, hindi pa rin pumutok. Oh, okay pa rin yung fuse. Ano yung natin number 4, alisin para nga ano natin, ma-determine natin kung saan yung shorted na ano, coil. Hindi kaya overload lang yung ano, pero ang designated fuse kasi 15 ampere. So cranking uli natin. Diyan uli kayo uli ang tumingin sa fuse kung merong kikislap. Hindi rin pumutok. Ayan o. Wala. Pumutok. Pumutok siya. Sa number 5. Law mga pisyo ko, wala na mga pikways. Wala. So ito nga mga kasindero, may isi-share na naman ako sa inyo. Ito ay Hammer 3 2008 model. May problema ito sa electrical. Yung fuse number 33, yun yung fuse ng ano, ignition coil. Pag nilagyan mo siya ng bago, pag cranking mo na, pak, pumuputok agad. So may problema, shorted, grounded, pwedeng ganon. Kaya yun ang hahanapin natin. At naglabas na nga ako ng ano, wiring diagram. Tawag dito, 5 page ito, 5 page. Pero sana dito lang sa unahan yung problema. So i-share ko sa inyo ang pag da-diagnose o pag to-troubleshoot natin itong mga kasindero. So yung fuse niyan dito, itong fuse number 33. At mayroon nga siyang mga ano, mga wire. Itong wire na to sa ano to nilagay nila sa kinonvert na kasi yung ano tawag dito, yung radiator fan. Dati ano yan yung hélice nakaano sa makina, nakatouch sa makina, ginawa nilang electric. So hanapin natin mga kasin, hahalongkatin natin yung wiring dito. Ito lang naman ang wiring yan papunta doon kung saan, somewhere out there. So yan nga mga kasintero, hahanapin ko muna. Umpisahan na natin ang paghahalongkat. Ayan.
kailangan linisin muna natin itong lugar para maaluan tayong mag-alungkat ng wire. Tanggalin muna natin ang battery. Ginagawa ko mga atendero, nililinis ko muna ng maayos yung lugar na paggagawaan ko. Kasi nga, kita nyo naman yung wire. Ayan. Ito yung wire, papunta yan doon, papunta rin doon sa ilalim. Ayan, sa ilalim doon, babaybayin yan hanggang doon. Itong coil na ito, yung mga yan, dyan pumupunta yung fuse, yung power galing doon sa fuse number 33. So yun ang halongkatin natin mula dito hanggang dito. So papatayin ko muna ang video mga kasindero para di mag-init yung aking GoPro. Kasi babakbakin ko lang naman yung yung mga wiring, yung mga harness, mga tape, babakbakin yun. So ito na nga mga kasindero, update ko lang kayo dito sa Hammer 3. So ang ginawa ko mga kasindero, tinanggal ko lahat ng coil. 5 kasi 5 cylinder ito eh. Itong makina na to 5 cylinder. Tinanggal ko yung 5 coil, tapos kinabit ko tong isa. Krinang ko, hindi pumutok yung fuse. Tapos tatanggalin ko ulit ito, ilalagay ko naman dun sa kabila. Kasi duda ko sa coil, mayroong shortage sa coil. Kakrang ulit natin. Yan, kakrang ulit natin. Tapos kung saan banda doon ang pumutok, papalitan na yung coil na yan. Shorted na malamang. Ika-crank ko muna mga kasindero. Tingnan nyo pala, tayo na rin tumingin dito. Mag-ano yan, mag-i-spark yan eh. Pagka-cleanan ko kung alin doon yung shorted. So hindi siya pumutok. Teka lang. So hindi pumutok yung yung fuse mga kasindero. Tapos lilipat ulit tayo doon sa coil. Tanggalin ulit natin isa. Ikakabit natin yung isa. Ayan. Ayan. Tapos cranking na uli natin. Mag-i-spark yan kung kung puputok.
So hindi pa rin pumutok mga sindero. Coil number 3 na yon. Lipat ulit tayo sa number 4. Hanapin natin kung saan ang shorted. Pambihira. Oh, hi. Ikabit na kaya natin. Kaya lang aandar yan eh. Aandar yung ano. Tingnan uli natin. So nasa number 4 na tayo. Hindi pa rin pumutok. Oh. Okay pa rin yung fuse. Lagay natin yung number 5. Oh, wag na natin alisin yung number 4. Okay, kabit na natin lahat kaya. Ay, hindi pala. Ano yung natin yung number 4? Alisin. Para nga ano natin, ma-determine natin kung saan yung shorted na ano, coil. Hindi kaya overload lang yung ano. Pero ang designated fuse kasi 15 ampere. So, cranking uli natin. Diyan uli kayo. Kayo uli ang tumingin sa fuse kung merong kikislap. At so yun nga mga kasindero, di rin pumutok. Ayan o. Wala. Pumutok. Pumutok siya. Sa number 5. Ayan o. Oh. Pumutok yung number 5. So, ang gagawin natin, aalisin natin number 5. Apat lang pagaganahin natin coil. Ayun na, malapit na natin mahanap mga kasindero ang trouble. Kabit natin yung 4 na coil. Yan. Aandar yan eh. Kabit natin yung 4 na coil. Yung 5 din natin kakabit. Tapos palitan uli natin ng fuse. Palitan na uli natin ng fuse. Yung 33. Ayan. Putok na yan eh. Ay nako. Wala naman akong putok. Ayaw ko lang yung ayaw kong sabihin. Ay nako. Palitan uli natin ang fuse. Sana hindi na pumutok para sure na tayo na yung coil ng 5 ang shorted. So ayun mga kasintero, umandar. Ang problema nga yung coil number 5 shorted na. Ano yan? So yun mga kasintero. Sabi na may-ari, thumbs up. At papalitan natin muna yung coil, tapos ikabit natin yun. Medyo ganyan yan, medyo misfire dahil hindi nga gumagana yung isa. So yun, update ko na lang kayo mga kasintero mamaya. So yun nga mga kasintero, i-share ko lang sa inyo kung paano ko na nahanap yung problema. So ito kasing ano, itong fuse na ito, fuse 33, ang sinusupplyan niyang wire
ay 5 wire ang kanyang sinusuplayan. Yung 5 wire na yan, papunta yan doon sa coil. Walang ibang pinuntahan siya, sa coil lang. So ang ginawa ko na lang, instinct na lang ba. Wala naman sa ibang pinupuntang kuryente kundi yung 5 na yan. Kaya yun na nga, ginawa natin, inisa-isa natin yung coil. Inisa-isa natin na itinabit para malaman natin kung saan yung shorted. So yun na nga, number 5. Doon sa number 5 yung shorted. Kaya palitan muna natin mga kasindero. Palitan muna natin ng coil. Pero palagay ko yun na nga yun, wala namang iba. Kasi nga yung sa wire na yun, nakita ko dito sa wire na wala naman sa ibang sinuplayan, pero nagpumuputok yung fuse. At tiningnan ko naman yung tiningnan natin yung mga wiring, wala siyang indikasyon na shortage siya. Kasi makikita mo yan, ayan, kagaya yan, yung nagdidikit pa, wala naman. Natural na lang to kasi itong mga gantong wire, titigas na talaga yan dahil from 2008 hanggang ngayon, nabababad siya sa init. Ayan, kaya ganyan yan. Pero wala naman siyang shorted. Binuklat ko na rin tong mga wire na to, ito. Wala siyang indikasyon na nagdikit. Kaya yun na nga, sinubukan natin inisa-isa. Papalitan muna natin ng coil, tapos pag umandar na siya, okay na. Medyo madumi po yung throttle, pero di na natin pakialaman yan kasi ibang na yan. Pwede naman linisin na. Kaya lang, syempre ano mo pa yan, i-relearn, hindi kasama sa kasi yun, quotation. Baka pagalitan ako ng manager. So yun na nga mga kasindero, abang-abang na lang. I-update ko na lang kay mamaya pagka umandar na ng diretso yung Hammer 3, yung Humar 3. Siya nga pala mga kasindero, kaya ako naka face mask dahil nga yung yung maalikabok yung ginagawa ko. Binugahan ko ng hangin para matanggal yung mga alikabok. At may allergy nga ako sa alikabok. Nangangati yung ilong ko, tapos yun na, magkakasipon na ako. Pero hindi na ako sumisinghot-singhot ngayon kasi nga nagano na ako, nag-face mask na ako. So ayun na nga mga kasindero, naikabit ko na lahat. Nakabit ko na yung bagong coil. At least paanda rin na natin. Yan. Show all Madir. Oh. Ha? Kamantay ka lang. Ano? Kali album niya. Akerada. Thank you. Thank you. Siya ang may-ari. At yun na nga, mandar na mga kasindero. At yun lang ang ating mai-share sa inyo. Ganun lang mag-troubleshoot ng buti na lang nakita kaagad natin. Kung hindi, pagpapawisan na naman yung ating kilikili. So yun na mga kasindero, okay na. Ganyan talaga ang andar nitong makina nito, kasi parehas ng makina ng Trailblazer 5 cylinder. Medyo magaspang ang andar niya, pero ganyan talaga yan. At so ayun na nga mga kasindero. Tuwa yung may-ari. Tuwa may-ari. Napandar natin ng hinintay niya na lang, di na siya naghintay ng bukas sa pangalawang bukas. Sabi ko, mga 3 araw to. Anak-anak tala tayo mungkin. Ayaw sa, tala tayo. Ngayon pero nadali rin. Kaya ganun lang sa mga sindero. Maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat sa inyong suporta. Salamat. At God bless po sa inyo lahat. Bye bye po.
At yun na nga mga kasindero, yun lang may share ko sa inyo. Ganyan lang ako mag-troubleshoot ng mga grounded o short circuit o kung ano pa man, kung anong nawawala. Mas madali kasi maghanap ng mag-troubleshoot pagka yung pumuputok talaga yung fuse. Mas madaling i-analyze pagka yung pumutok ang fuse, pero yung hindi siya umaandar tapos ganyan, ang hirap i-analyze. Tapos ang isa pa, yung unang pinuntahan niyang kumpanya na talagang accredited na gumagawa ng mga Chevrolet GMC tsaka yung Hammer, yung unang pinuntahan niya tinanggal yung baterya, reset through battery. Kaya nung in-scan ko, wala makita yung wala makita yung scanner. Kaya yun, kailangan nating alungkatin o mag-troubleshoot ng papaganon, yung mano-mano. At so yun na nga mga kasindero, yun lang ang aking may share sa inyo. At nawa po ay may natutunan din kayo. Gaya ko, may natutunan na rin naman ako. So yun nga, yung wire, isa lang yung fuse pero yung 5 wire na ganyan. Kaya yun na naisip ko na doon lang yun. Hindi na ako kailangan maghanap ng maghalungkat ng mga harness. Yun nga naisip ko na doon lang yun sa coil. Yun lang ang sinusuplayan ng fuse na yun eh. At so yun na nga mga kasindero, panibagong kaalaman na naman po ang aking natutunan at sana may natutunan din kayo. So shout out na lang po sa inyong lahat. Maraming salamat sa inyong suporta. At nawa po ay mag-ingat kayo palagi. Saman kayo sulok ng mundo. God bless po and bye-bye. Bago tayo umuwi mga kasindero, kain muna tayo ng tamar. Ito yung tamar o kaya yung dates. Yung ganito masarap, yung hati. Yung kalahati hilaw, kalahati hinog. Sarap. Bye-bye, good night. Uwian na naman. Tapos ng trabaho.